Hello guys, ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng backup drive o partition sa inyong hard drive o Windows PC. Ang silbi kasi nitong bagong partition magiging another drive ito para paglagyan nyo ng mga picture, documents, mga video nyo, mga importanteng files na ayaw nyong mawala kung sakaling masira inyong Windows o kailangan i-reformat yung Windows nyo, may backup na kayo. So, paano ba yung ginagawa? Ganito po yun. Unang-una, right-click nyo sa start nyo. Pagkatapos, punta kayo sa disk management. Then, dito, makikita nyo yung mga drive ninyo. So, karamihan sa atin, isa lang yung drive na naka-install sa PC. So, malamang, makikita nyo, isa lang yun nandito. Sa akin, may iba akong drive. So, sa iba ako magagawa ng partition. Halimbawa ito, storage number 3 yung pangalan ng drive ko. Hatiin ko siya sa dalawa. Ganito. I-click nyo, tapos shrink volume. Alright, so lumabas na siya. So, makikita nyo tong mga total size before shrink, size of available shrink space, enter. Ito dito tayo maglalagay ng kung ilang gig yung gusto nyong maging bagong hard drive natin. So, halimbawa gawa tayo ng 100 gig na hard drive. Okay, so 10 MB, 100 MB, 1 gigabyte or 1000 MB, and then 10,000 megabytes o 10 gig. Sunod niyan ay 100,000 na. So, click natin yung shrink. So, ito po, lumabas na siya. Ito na yung bagong hard drive natin. 97.66 gigabytes. Yung 3 gig, huwag nyo na masyadong isipin yon kasi yun yung reserve nya, no? So, ito, right click nyo, tapos click nyo new simple drive. Tapos sa labas ito, setup wizard, click nyo lang yung next, drive letter, okay na yan, next. Volume label, ilagay nyo na lang, halimbawa ayan, storage 4. Tapos click nyo lang next. Tapos finish. Alright, so ito na, nag-create na siya ng bagong storage o bagong hard drive. So ito tayo sa Windows natin, makikita na natin yung bagong storage. Ito na yung partition na kinreate natin o bagong backup drive natin. So dito yung ilalagay yung mga bagong yung mga documents nyo na importante. Kung sakali magkaroon ng issue yung Windows nyo, kailangan i-format, hindi kayo mag-aalala kasi nandito lang siya sa bagong partition. So yun lang po, maraming salamat.